sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Raul. Isang OFW dito sa Middle East na patuloy na nagsusumikap para sa kinabukasan ng pamilya. Sa kabila ng distansya, ako ay walang humpay na nagmamalasakit, nag-aalala, at nagdarasal para sa aking anak na naiwan sa Pilipinas. Siya ang dahilan ng pagsulat ko sa inyo ngayon at nais ko po sanang humingi ng payo. Ganito po kasi, habang nasa online class at wala pang guro, isang magulang ang nagbuhos ng paratang, kahihiyan, at panghuhusga sa aking anak. Hindi nagawa ng anak ko na ipagtanggol ang sarili niya at wala ding sumaklolo sa kanya. Aminado naman po akong nagkamali ang anak ko sa naging sagot niya sa isang private message. May masasakit na salita siyang nasambit at bilang magulang hindi ko ito kinukonsinti. Dahil dito, siya ay hinusgahan, binansagan, at pinahiya. Ipinaskill sa group chat ng mga magulang ang issue. Isang screenshot pero hindi buo ang kwento. Hindi sinabi ang pinagmulan, hindi binanggit ang panlalait at paratang na nauna. Sa isang iglap, ipininta ang anak ko bilang masama, bastos at walang modo. Hindi man lang siya nabigyan ng pagkakataong maunawaan, mapakinggan o makilala. Kilala ko ang anak ko. Alam kong hindi siya perpekto at marunong siyang magmura. Pero hindi siya masamang bata. Isa siyang batang natututo pa lamang, sumusubok, nadadapa, bumabangon, at nangangapa kung paano makikitungo sa mundong hindi palaging patas. Sa aming tahanan, pinapayagan ko siyang maging totoo at hinahayaang maglabas ng saloobin. Kaya nang sumabog siya, alam kong hindi lang yon dahil sa galit. Galing yon sa sakit, sa pagkabigla, sa hiya, at sa pakiramdam na wala siyang kakampi. Ayokong lumaki ang anak ko ng tahimik dahil sa takot. Ayokong tumatawa siya habang minamaliit dahil sanay na siyang hindi marinig. Ayokong matulad siya sa akin na noong kabataan, ngumingiti pa rin habang tinatanggap ang pananakit ng iba. Hindi ko hinihiling na ipagtanggol ang mali. Pero sana, huwag niyang pagdusahan ang pagkakamaling hindi niya pagganap na nauunawaan. Sana ginabayan siya at hindi pinahiya. Tambalang kumikinang, paano ko po ba matutulungan ang anak ko na matuto at maituwid ang kanyang pagkakamali? Paano ko po mapapanatili ang kanyang dangal, kumpiyansa, at kabutihang loob? Paano ko siya matututunan at matuturuang maging matapang habang nakikinig, umuunawa at nagpapatawad? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Raul.
Napakahirap ng sitwasyon ni Raul. At saka napakahirap ng hinihingi mo din sa amin. Oo. Kasi alam mo, sa totoo lang, ang mga anak namin ay hindi rin perfecto. Oo. Hindi rin namin sila Nabibwisit ka kami sa mga anak natin. Alam mo, parang ang dami niyang hinihiling. Parang, paano ko siya ang dami mong demand. Kasi kami mismo sa mga anak namin, hindi namin caring gawin eh. Oo. I mean, we are not perfect parents. Tama. I'm sure, Raul, kailangan mo lang din tanggapin na hindi ka perfecto. Iba-iba din ang dahilan kung bakit ang mga anak natin ay gano'n ang ugali. Of course, napakalaking factor yung household. Aha. Yung mga values na itinuturo natin sa bahay, yung mga nakikita niyang galawan at tono ng pananalita. Di ba, ewan ko kung nakwento ko to sa'yo, Jegs. Meron akong nakilala na isang pamilya o na tuwang-tuwa ako dun sa mga anak kasi na yung mga anak napaka-soft-spoken. Nung nakilala ko yung mga bata, mga teenagers sila, tas napaka-soft-spoken nila. Nung nakilala ko yung mga magulang, mga soft-spoken din sila. So sabi ko sa asawa ko pag-uwi, alam mo hindi magiging soft-spoken yung mga anak natin. Kasi in the first place, tayo mismong dalawa, hindi tayo soft-spoken. Ano tayo? Hindi tayo Disney Princess, Lion King ang boses natin. Ang dighay natin, Lion King. Ang boses natin, pang-witch, di ba? So, my point is, kung ano din talaga yung nakikita sa loob ng bahay, yun din yung nakaka-capture ng mga bata. Kaya wag kang magtaka kung anak mo ay nagmumura, kung ikaw din mismo tatay or nanay, lakas ka mong magmura. Especially yung environment. Correct. Hindi lang yung sa bahay, yung environment na ginagalawan, yung paligid kung nasaan kayo, 'di ba? Kaya nga meron ako isang kaibigan dati na very particular siya sa kalalakihan na lugar ng kanyang mga magiging anak. Gusto niya malapit sa simbahan, gusto niya tahimik kasi nga environment yung mundong ginagalawan. So may factor talaga 'yon. And tama ba OFW si Raul? Oo, so OFW. yun. So Raul, hindi namin alam kung sino ba yung mga kasama ni ng anak mo sa bahay na na kaya siya natutong maging kunyari magmura, hindi medyo yung storya mo kasi napakaraming butas. Tsaka hindi namin alam kung ilang taon na to, correct, 'di ba? ang daming butas, so hindi rin kami makapagbigay ng yung masasabi nating ito yung perfect na advice para sa iyo. Basta una sa lahat ng mga hinihiling mo sa amin na paano ituro sa anak mo, hindi din namin alam kung paano ituturo sa mga anak namin. Wala po kaming degree pagdating sa child psychology. Correct, wala. Ayan, yung mga illegal po, marami kami may tuturo. Pwede bang yun na lang yung question? Paano yumaman sa illegal? Charot! So, hindi ko talaga, to be honest, hindi ko masasagot yung tanong mo kung paano mo ituturo sa anak mo yon. Pero, ang masasabi ko lang is, yun nga, kailangan i-expose mo siya sa mga tamang tao. Yes, Kasi kung ang mga tao na nasa paligid niya ay nagmumura, nagyoyosi, nagdodroga, alam mo, nagbe-vape, diba? Yung mga ganon, hindi nakakapagtaka na isang araw nagbe-vape na din yan. Diba? Hindi nakakapagtaka na malakas din siyang magmura. So, yun muna yung tanong na hindi namin alam, hindi namin ikaw hinusgahan, diba? Pero yun muna yung tanong namin. Ano ba yung environment na where your child is in? Kasi wala ka nasa ibang bansa ka. So, sino ba yung mga kasama niya? Yun siguro ang unang titingnan mo, Raul. Sino ganon. ba saan ba ang exposure ng anak mo? Correct. Diba? Ano ba yung influence sa kanya? Kasi ako nakikita ko dito, this is a problem of the heart. Ang heart ng bata. At pwede pa namang makorekto kasi pwede. Sabi nga, actually sinasabi sa Bible, kung anong laman ng puso mo, yun yung lumalabas sa bibig mo. Ay, nako. Diba? Nervous tuloy ako. Kaya kung minsan, diba? Sa statement mo? Kaya diba kung minsan, ang kasabihan na nahuhuli ang isda sa kanyang bibig. Sa sariling bibig. Oo. It's because kung anong laman ng heart mo, yun lumalabas sa bibig mo Tama din naman. Hindi mo kaya mag-pretend na mabait ka, diba? Correct. Mahirap siyang i-deny. Oo. Kumbaga, kahit yung mga kawatan, so, hindi ako nagnanakaw, diba? Pero eventually, lalabas siya. Kasi kung anong nasa heart mo, lalabas sa bibig mo. Yun din ang lalabas. Ganyan. So, yun yung tanong. Ano yung sino ang influence niya? Yan, Sino yung mga kasama niya, 'di ba? Kung bakit siya naging ganon. I mean,
doon lang tayo dun sa part na meron siyang maling sinabi. Oho. 'Di ba? And it's nice, Raul, that you acknowledge na may mga pagkakamali talaga. At lahat naman tayo dumaan naman sa mga pagkakamali. Ito nga lang si Diego, kailan lang nagbago? Ropes ng buhay yan Yes. Saka yung mga bata, kagaya nito siguro, mga teenager to, parang yung free frontal cortex nila, yung part ng brain sa reasoning, hindi pa yan fully developed. Actually, alam mo, I was about to say, Jegs, maski nga kaming 40 na, maski naman ikaw, Raul, hindi tayo. ba't hanggang ngayon nagde-develop pa din tayo? Parang, hindi natin pwedeng sabihin na hanggang dito na lang tayo, pwede pa tayo mag-develop, pwede pa tayo mag-evolve, 'di ba? And marami na tayo mga halimbawa na rinig na kung kailan tumanda saka lang, 'di ba Ako nga kailan lang tumino Correct, kailan lang tumino. Kinailangan pang basta ang daming gawin ni Lord sa buhay niya para tumino. And 'di ba? Lalo pa yung bata. Kung yung may sinasabi kang free frontal kinesong cortex sa brain, hindi pa talaga yan fully developed. Kasi ang kung paano yung decision making nila, yung mga ginagawa nilang action, hindi nila napoproseso na maayos kasi kulang pa sila sa experience. Correct. And this experience, magiging part na to sa decision making niya in the future. Na pag ginawa niya pala ito, pwede siyang mahusgahan, pwede siyang malagay sa alanganin. Tama, diba? So yun siguro ipapaintindi mo. At gusto kong mag-pick up dun sa salitang pag-intindi. Una sa lahat, paulit-ulit mong ipaalala sa anak mo na naiintindihan mo siya. Kasi at this point, ayaw naman natin na maramdaman niyang mag-isa siya. Correct. Na kung mismong tatay ko ang humuhusga sa akin at sino nang pwede kong maging kakampi? Tama. 'Di ba? Kung siya mismo ay, hinusgahan ako. Correct. Ganyan. Ako parang mahaba-habang usapan kaya to, no? Parang sasabihin ko parang itutuloy na natin sa podcast. Diba? Kulang ang oras natin sa radyo. Medyo kulang yung oras sa radyo. Pero doon muna tayo. Sino ang nag-i-influence sa anak mo? Ayan. Bakit siya ganyan na ang kanyang pag-uugali? Tsaka turuan mo siya to own it up. Yung pagkakamali. Yun ang importante. Na may pagmamahal. Na naiintindihan mo siya. Na nanggagaling ka sa pagmamahal kung bakit mo siya pinagsasabihan. Ha? Oras natin mga kabisyo. 1:39 na akong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!